Good morning po sa lahat. At ito na naman po si PinoyEspenia na nandito na po tayo sa ating muling project. At ito na po yung kitchen, makeover dining, and laundry area part 4 na po ito. At syempre, gusto ko rin pasalamatan yung ating mga subscriber, nagna-likes, at siyempre kahit na yung mga hindi nag-likes. Kaya marami po kayong matututunan dito sa ating video kung lagi nyo po yung abangan. Kaya po huwag nyo pong kalimutan na i-click yung bell, all, tapos para magkaroon kayo palagi ng bagong video natin. Salamat po pala. At bago pong ituloy yung aking mga sinasabi tungkol sa itong video ito, ay gusto ko lang pong i-shout out si Mamon Vloggers. Panoorin niyo po yung kanyang channel. Ako si Mamon Vloggers. Please lang po. At ito na nga po, kung matatandaan nyo ito, dito po natin inalis yung maraming tubo. At dito naman sa bandang ito ay nilagyan na natin siya ng 2x4 hanggang nilipat na natin yung pintuan. At syempre yung framing tapos na. At ito pong mga 2x4 dito sa may semento, ito po ay nakatornilyo po ito. Meron din siyang lalim na siguro mga hanggang 6 inch. At ito na nga po ang sinasabi ko, yung ibang framing ay medyo kompleto na. At siyempre po, kailangan din natin lagyan ng insulation ito. At kahit lang laundry area ito, medyo siyempre palalamigin natin to at lalagyan natin ng heater. Katulad po ng sinabi ko kanina, yan po yung tornilyo yung nilagay natin. Ang lalim po niyan ay at least nasa 6 inches. At yung ginamit na tornilyo rito ay half inch po lamang. At balik naman po tayo dito sa laundry area. Ngayong natapos naman po yung mga tubo-tubo natin, ay nilagay na po yung mga electrical at dito po nilagay yung sub panel na sinasabi. Karamihan pong lumang bahay kasi pag tayo'y nag-upgrade kung minsan yung ating mga wires ay luma na o kaya maigsi na po doon sa kanyang pupuntahan. Kaya po sa karamihan po ay nagdadagdag po ng mga Johnson box. Pero sa akin po ay sub panel po ang aking ginagamit. Maigi pang sub panel sa akin kasi meron po akong access at anytime pwede ko po siyang buksan. Ito nga po yung katulad na sinabi ko noon na ito na po yung wall natin. Dito na po pupunta yung mga counter, mga refrigerador, dishwasher, at saka syempre nag-abang na rin tayo ng mga outlet na papunta po sa labas. At yung lumabas naman ay ang kanyang box ay waterproof syempre. At dito naman po bababa yung ating hood. Dito naman siya
mag-i-install. At siyempre nakita nyo kanina yung ating Johnson box sa taas na hindi pa po siya kumpletong nakakabit-kabit. Ito naman po, ituturo ko lang sa inyo ng konti at siguro alam na ito ng karamihan ng paano mag-wire ng ginagamit ang isang Romex at kung mga connector na klase at siyempre kung paano pinapadaan-daan ito sa mga bahagi ng bahay kung para po hindi siya maipit at hindi naman siya masugatan. Ito na po, panoorin lang po kung paano. Ito po yung klaseng connector na ginagamit dito. Para po ito sa Romex po lamang. Pwede pong hanggang 6 na wire po ito po pwede. At siyempre atin lang pong ipasok yung ating wire doon sa knockout box. At doon mo natin ikakabit yung pinakanat naman ng connector. At ipapakita ko naman to sa kabila. Ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo kanina. Pag nailagay na po yung nut na yan, medyo pukpukin lang natin ng konti ng kahit na konting martilyo at screwdriver para mahigpitan po siya. Atin pong binutas yung syempre dadaanan ng wire na kung saan galing yung ginawa natin kanina. Dito po dadaan yon. Ito po kasi ay isang switch. At kung makita naman nyo, medyo nahirapan tayo magbutas nung dahil po meron pong tinamaan na pako, kaya medyo matigas siyang ipasok. At saka kung karamihan kasi na ganitong lumang bahay na, yung kahoy talaga pong matigas na. Lalo na itong lumang bahay na to ay medyo medyo yung matigasing mga kahoy ang ginagamit noon. At siyempre dito naman siya po lalabas. At katulad po ng sinabi ko kanina, ito po yung pinaka switch noon, kaya dito siya pupunta.
Ako muling nagpapasalamat sa inyo at lagi niyo pong pinapanood ang ating video. At syempre sa mga nag-likes at syempre huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At syempre katulad po ng sinabi ko kanina, pakipanood po yung kay ako si Mamon Vlogs. Siya po ay isa pong vlogger din na katulad natin. Panoorin niyo po para makita niyo po yung kanyang video. Salamat po sa lahat.